Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ibano. Taong 1996, Kalintaan, Occidental Mindoro. Itong mga panahong ito, merong isang maliit na tindahan itong si Ibano sa Kalintaan. Sa kanilang lugar, iilan lamang silang may tindahan, kaya na may hindi niya maipagkakaila ang dami ng mga mamimili sa bawat araw na dumaraan. Dahil sa araw-araw na marami siyang benta, kaya na may hindi naglaon, nagulat na lamang siya nang mapansin niyang malago na pala ang tindahan niya. Kasabay ng pag-angat ng buhay ni Ibano, hindi niya maiwasang magkaroon ng kaaway. Noong una, purong kakompetensya lamang niya sa negosyo, subalit hindi naglaon, nagkaroon na din siya ng alitan sa lupang kanyang pinagnenegosyohan. May iilan kasing pamilya ang nag-aangkin ng lupang yon na siya namang purong naghahangad na pumalit sa kanyang negosyo. Dahil sa ganitong sitwasyon, kung kaya't napilitan na siyang mag-arkila ng tauhan na magbabantay sa kanyang kaligtasan. Malaki man ang hinihinging salapi ng mga ito, hindi na yun gaanong pinagtuunan ng pansin ni Ibano. Sa isip-isip niya, mas mahalaga ng di hamak ang buhay, gawa ng ang salapi, kaya niya yung kitain basta siya'y magtrabaho. Sa loob ng ilang buwan, nagpatuloy pa rin siya sa pagnenegosyo. Saan mang lugar siya madapo, kasama niya ang dalawa niyang tauhan na nakahandang umalalay kung sakali mang merong mangyari na hindi inaasahan. Sa kabutihang palad, hindi naman nakakatanggap ng anumang pagbabanta itong si Ibano kahit araw-araw nagpaparinig ang mga kapitbahay niya ukol sa lupang kinatitirikan ng tindahan niya. Isang hapon, habang nagsasara siya ng tindahan kasama ang kanyang tauhan, napansin niya ang isang lalaking mayat-maya ang pagdaan. Nang makailang ulit na itong pabalik-balik, doon na nagpasya itong si Ibano na harangin ang lalaki. Pagtigil nito sa kanyang harapan, napayuko lang naman ito habang naghihintay sa mga bagay na sasabihin niya. Dahil sa ginawa nito, bigla namang napakunot ang noo ni Ibano habang tinatanong yun ng, "Kanina ka pang padaan-daan dito ah. May hinihintay ka ba?" Bungad na tanong ni Ibano sa lalaki. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi nito, hindi na yun nagdalawang isip na ilahad sa kanya kung ano ang rason nito, kung bakit yun pabalik-balik sa lugar. Ayon dito, hinahanap niya ang anak ng kanilang alagang kalabaw, kaya na may nagbabakasakali siyang doon yun pumunta. Inilahad din ito sa kanya, hindi siya nito kilala, kaya nagkakamali siya ng kanyang hinala. Dagdag pa ng lalaki na hindi ito taga-roon sa lugar, kaya na may wala itong ideya sa mga bagay na sinasabi ni Ibano. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, nanatili pa rin siyang hindi naniniwala sa mga bagay na inilahad ng lalaki sa kanya. Bagaman unang beses niya palang yung nakita, malakas ang kanyang kutob na meron yung kaugnayan sa pamilyang nakakaalitan niya. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, minabuti na ni Ibano na paalisin ang lalaki. Pagkarinig naman ito ng kanyang sinabi, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Ano bang ikinakabahala mo, Manong? Sa estado mo may kaya ka naman. Armado ang mga kasama mo. Ba't ka nababahala sa katulad kong bata? Kung hangad mong lipulin ng mga kalaban mo, hanapin mo lang ako." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung umalis sa kanilang kinaroroonan. Nang makalayo na ang lalaking yon, laking gulat na lamang ni Ibano nang bigla na lamang itong maglaho sa daan. Sinubukan pa nila yung habulin pero hindi na talaga nila ito naabutan.
Naging palaisipan man yun sa kanilang mga sarili, minabuti nilang yon ay ipagsawalang bahala, gawa ng hindi naman nila mawari ang mga nangyari. Sa isip-isip nila, pinaglalaruan lang sila noon ang kanilang paningin, kaya na may hindi na lamang nila ito pinansin. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makauwi na siya, agad namang nagpaalam sa kanya ang mga tauhan niya. Ligtas naman kasi doon sa kanilang tahanan, lalo pat doon din nakatira ang kanyang mga kapatid at pinsan. Habang naghahanda ng hapunan itong si Ibano, panay naman ang pag-uusap nila ukol sa kani-kanilang mga negosyo. Dahil sa siya ang may pinakamalagong negosyo sa kanilang lahat, kaya na may sa kanya nang gagaling ang pondo ng kanilang pamilya. Kapag may kapatid siyang nalulugi, pinapahiram niya ito ng salapi ng walang pag-aalinlangan. Para kay Ibano, di hamak na mahalaga ang kanilang pamilya kung ikukumpara sa pera. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, doon niya napag-alaman ang paninikil ng mga may galit sa kanya. Ayon sa iilang kapatid niya, ilang ulit sila nitong binantaan na kung hindi sila aalis doon, may kalalagyan sila. Dagdag pa nito, kasalanan ni Ibano ang lahat ng mga nangyayari dahil sa patuloy niyang pagmamatigas ukol sa nais ng kanilang mga kaaway. Para maliwanagan kayo sa sitwasyong kinakaharap noon nila Ibano, nag-ugat ang mga hindi pagkakaunawaan sa kani-kanila pang mga magulang. Kumbaga yung lupa, ikalawang rason na lamang ito ng kanilang alitan. Noon pa man, kahit mga bata pa sila, kontra na talaga nila ang pamilyang yon. Pasensya na kayo, hindi ko maaaring ilahad ang tungkol sa kaaway nila Ibano, gawa ng magpahanggang ngayon, patuloy pa rin ang alitan ng kani-kanilang mga angkan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, nagdesisyon na silang magsalo-salo sa kanilang inihandang hapunan. Kampante naman noon sila Ibano kahit papaano, lalo pat di hamak na mas mayaman ang kanilang pamilya kumpara sa kaalitan nila. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang negosyo. Naging maayos naman ang pagtitinda niya kahit papaano, gawa ng wala siyang nakikitang umaaligid sa kanilang tindahan. Inakala niyang doon na matutuldukan ang hindi nila pagkakaunawaan, pero dumating ang isang araw, merong nangyaring hindi inaasahan sa kanilang pamilya. Isang hapon, pag-uwi niya sa kanila, bumungad ang mga kapatid niyang nagkukumpulan sa labas ng bahay nila. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman siya doong pumunta para makiusyoso. Paglapit niya rito, bumungad sa kanya ang kanyang bunsong kapatid na naliligo ng dugo sa katawan. Noong una, inakala ni Ibano na naaksidente lang ito, pero nang ilahad na ng kanyang mga kapatid ang totoong nangyari, doon niya napag-alaman na nasangkot pala ito sa isang gulo. Nagtamuyo ng 3 saksak sa katawan at halos mabasag ang bungo nito dahil sa pamamalo ng mga nakaalitan nitong binatilyo. Ang hindi lang noon masikmura ni Ibano ay nang malaman niyang walang awa yung pinagtulungan hanggang sa tuluyan na itong hindi makalaban. Dahil sa mga nangyari, walang pagdadalawang isip naman niyang kinuha ang kanyang mga karga para kumprontahin ang mga binatilyong nakaalitan ng bunso nila. Nang masipat naman siya ng kanyang mga kapatid, agad naman yung sumama dala ng bugso ng kanilang mga damdamin. Habang naglalakad sila, siguradong-sigurado na sila noong pumatay kung yon ay kinakailangan. Si Ibano naman, hindi pa nararating ang lugar ng pamilyang kanilang nakaalitan, kasado na ang lahat ng armas nitong tangan. Ultimo ang kanyang mga tauhan, nakahanda na rin alinsunod sa kanyang utos. Sa pagdating nila sa bahay nito, bumungad sa kanila ang pamilyang yon na abalang-abala sa pagtatrabaho. Paglapit nila sa pintuan ng bakuran nito,
Walang pagdadalawang isip naman nila yung tinadyakan, sabay mabilisang pasok sa loob. Dahil sa hindi naman inaasahan ng mga ito ang kanilang pagsalakay, kung kaya't walang nagawa ang mga ito kundi ang manatili sa kanilang kinaroroonan. Nagtaas na din yon ng mga kamay, hudyat na wala silang pagnanasang lumaban. Maya-maya pa, nang makalapit na si Ibano sa padre de pamilya ng kaaway nila, agad naman niya yung pinatayo habang seryosong nagtatanong doon ng, Sino nagtangkang pumatay sa kapatid ko? Sabihin mo, sino sa mga anak mo nakaaway niya? Nang marinig naman yon ng lalaki, pilit naman siya nitong pinapakalma, subalit hindi talaga nito maibsan ang nararamdamang galit ni Ibano. Sa muli nitong pagkasa ng kanyang armas, doon na tuluyang natigilan ang lalaking yon, gawa ng ramdam na nito ang pagnanasa niyang pumatay ng tao. Para hindi na lumala pa ang sitwasyon, lumuhod yun sa kanyang harapan habang umiiyak. Paulit-ulit din itong inilahad sa kanya, wala silang kinalaman sa mga nangyari. Ni isa sa mga anak niya, hindi lumabas ng bahay nila o nasangkot sa anumang gulo. Dagdag pa nito, umiiwas na sila sa pamilya ni Ibano, gawa ng matagal na nilang alam na mainit ang dugo nito sa kanilang angkan. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti niyang pag-isipan ang kanyang ginagawa. Alam niyang galit na siya pero hindi niya kayang maipagkaila ang kawalan nila ng ebidensya. Upang hindi na lumawak ang saklaw ng paksa ng pag-uusap nila, nagdesisyon siyang bumalik na sa kanilang tahanan para kausapin ang bunso nila. Bago nila nilisan ng lugar na yon, binalaan niya ang pamilyang yon na sa oras na malaman nila ang totoo, hindi sila mag-aatubiling muling sumalakay sa teritoryo nito. Tandaan mo, kapag tinuro kayo ng kapatid ko, sisiguraduhin ko sa inyo, mananagot ang may sala. Hindi lang bali o saksak ang aabuti niya, kundi ililibing namin siya ng buhay ng ilang metro sa ilalim ng lupa. Inumpisahan niyo to. Panindigan niyo. Seryosong wika ni Ibano. Sige, kung yan ang gusto ninyo, wala kaming magagawa. Patunayan niyo muna kami. Pero pag hindi, pakiusap lang, tantanan niyo na kami. Hindi kami nag-umpisa ng gulong ito. Bagkusay kayo. Kakahanap niyo ng mali sa amin. Hindi niyo na napapansin ang malaking trosong nakaharang sa mga mata niyo. Sagot naman sa kanya ng padre de pamilya. Nang marinig naman ito ni Ibano, minabuti na lang nilang umalis doon ng payapa. Sa paglayo nila sa pamamahay nito, napansin nila ang iilan sa kababaihan ng pamilyang yon na napalupasaysay na lamang sa lupa habang patuloy na umiiyak. Kahit nakakaramdam na si Ibano ng pagsisisi sa kanyang ginawa, patuloy niya pa ring pinanindigan na ang pamilyang yon ang may sala sa disgrasyang inabot ng kanyang kapatid. Kinahapunan, nang medyo nasa maayos na ang kalagayan ng kanyang kapatid, doon na ito nag-umpisang magsalita ukol sa mga nangyari. Ayon dito, siguradong sigurado ito na ang pamilyang yon ang muntik nang pumatay sa kanya. Inilahad din ng bunso nila, ang padre de pamilya mismo ang sumaksak sa kanyang tagiliran. Pinagdoble ingat din sila ng kapatid nilang yon, gawa ng may kakayahan ng kaaway nila na gawing armas ang iilang parte ng mga katawan nito. Naniniwala ang kapatid niya, hindi kutsilyo o anumang matalim na bagay ang bumaon sa katawan niya. Matapos namang marinig ni Ibano ang tungkol sa mga bagay na yon, hindi niya maiwasang mag-isip ng kung ano-ano sa kadahilan ng iisang nilalang lamang ang may kagagawa ng ganoong bagay. Kung hindi aswang ang pamilyang yon, paniguradong may dugo ito ng dyablo. Yun na lamang kasi ang naiisip ni Ibano, lalo pat hindi pangkaraniwan ang ganoong pangyayari. Dahil sa mga bagay na kanilang nalaman, nagdesisyon siyang lumapit sa albularyo para humingi ng payo.
Nagkataon naman may kakilala silang manggagamot sa kanilang lugar, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanila na imbitahan yon sa kanilang tahanan. Habang nag-uusap sila ng matanda, inilahad nito sa kanila na wala yung ideya kung may dugo ba ng aswang ang pamilyang kinagagalitan nila. Madalas din kasi yung nasisipat ng albularyo na nagsisimba, kaya na may hindi siya gaanong naniniwala na aswang ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napagtanto ni Ibano na hindi manggagamot ang kailangan nila para maisakatuparan ang kanilang nais. Bagaman may pag-aalangan sa matanda, nasisiguro niyang nagsasabi ng totoo ang kanyang kapatid. Maya-maya pa, habang siya ay nag-iisip, doon pumasok sa kanyang isipan ang tungkol sa lalaki na minsang napadaan sa kanilang tindahan. Wala siyang ideya kung saan yun matatagpuan, pero malakas ang kanyang kutob na naninirahan lamang yun sa loob ng kanilang baryo. Para mapatunayan ang kanyang kuro-kuro, nagdesisyon itong si Ibano na mag-utos sa iilan niyang mga kapatid na maglibot sa baryo. Isasama ng mga ito ang kanyang tauhan, gawa ng saksi din ng mga yon sa milagrong kanilang nasilayan. Sa loob ng 3 araw, wala yung ibang ginawa kundi ang mag-ikot upang hanapin ang lalaki. Sa pagsapit ng hapon ng 3 araw, nakabalik na ang mga yun sa kanilang lugar, dala-dala ang taong kanyang pinapahanap. Pagsilay ni Ibano sa lalaking yon, siya na mismo ang nagkumpirma na yun na nga ang hinahanap nila. Habang kinakausap niya ito, doon nila nakumpirma sa lalaki na yun nga ay isang aswang. Patawa-tawa pa ang pag-amin nito sa kanila, pero alam nila Ibano na hindi yun nagsisinungaling. Dahil sa mga bagay na kanilang nalaman, doon na siya nagbakasakaling yon ay bayaran para patayin ang kanilang kaaway. Para magapi kasi ang isang demonyo, kinakailangan mo ring mag-utos sa isa ding demonyo para maging patas. Matapos naman yung malaman ng lalaki, tumangulang naman ito habang inilalahad sa kanya na hindi basta-basta ang presyo ng kanyang trabaho. Huwag mong alalahanin ang presyo. Ako nang bahala dyan. Sagot naman ni Ibano matapos niyang marinig ang sinabi ng lalaki. Dahil sa kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito at kasabay nito ang dali-dali nitong pagtalikod sa kanilang kinaroroonan. Kinagabihan, bumalik ang lalaking yon bit-bit ang 5 niyang kamag-anak. Pagdating nito sa pintuan ng kanilang tahanan, agad naman itong inilahad sa kanya na sa pagsapit ng gabi, asahan niyang tapos na ang kanyang ipinapatrabaho. Inihanda na din niya ang bayad ng kanilang serbisyo para wala silang magiging problema. Nang marinig naman yon ni Ibano, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Halos ilang oras niya din yung hinintay hanggang sa dumating ang puntong nakabalik na ito, pasan-pasan ang isang kawayan na merong malaking bayong sa gitna. Pagbaba ng mga nilalang sa bagay na yon, doon tumambad sa kanya ang bangkay ng padre de pamilya na kaaway nila. Halos hindi na makilala ang pagmumukha nito sa kadahilanang nagtamuyo ng malalalim na pinsala sa katawan. Matapos itong masilayan ni Ibano, agad naman niya yung inutusan na ilibing na ang bangkay ng kanyang ipinapapatay. Subalit nang marinig yon ng lalaki, ngumisi lang naman ito sa kanya habang nagwiwika ng, Asa ng alay? Importante ang alay. Ilabas mo ang kapatid mo sapagkat hindi pa kami tapos sa kanya. Kasabay ng pagwika ng lalaking yon ay ang pwersahan itong pagpasok sa kanilang pamamahay. Hindi na nakapalag pa itong si Ibano, gawa ng pakiramdam niya na pigilan nito ang paggalaw ng katawan niya. Sa paglabas ng lalaki sa bahay nila,
Hila-hila nito ang kanyang kapatid na siya namang labis niyang ikinabahala. Sinubukan niya pang habulin ang mga nilalang pero paglabas nito sa kanilang bakuran, bigla naman yung lumipad papalayo. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng albularyo upang magpatulong. Nagkataon kasi noon na siya lang ang naroon sa labas, gawa ng inabisuhan niya ang kanyang mga kapatid na huwag nang makisawsaw sa kanyang problema. Hindi naman niya maaaring ilahad sa mga ito ang totoong nangyari, lalo pat nasisiguro niyang sa kanya lahat mapupunta ang sisi. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na niya ang tahanan ng albularyo, agad naman niya yung nasipat na umiinom ng alak sa labas ng kubo nito. Pagdating niya sa kinaroroonan ng matanda, walang pag-aalinlangan naman niyang inilahad dito ang mga nangyari. Dahil sa kanyang sinabi, dali-dali namang kinuha ng matanda ang armas nito para sundan ng mga aswang. Habang binabagtas nila ang daan, ito na mismo ang nagkumpirma sa kanya na hindi ang kaaway nila ang may gawa sa sinapit ng kapatid niya. Ayon sa matanda, ang mga aswang ay merong kakayahang magbalat kayo upang gayahin ang mga taong kinagagalitan ng husto ng kanilang biktima. Ginagawa nila ito nang sa gayoy masiyahan sila sa kanilang gagawing pagpatay. Dagdag pa ng matanda, 2 beses lamang sa isang taon kung gawin yon ng mga aswang sa kadahilan ng isa yun sa kanilang ritual para makakuha ng mapapangasawa. Sa pamamagitan kasi ng tagisan ng lakas at sa kahusayan nila sa pagpatay ng biktima, nababase kung sino ang magiging nanay ng anak nila. Ani pa ng matanda, maaaring dahil sa pare-parehas sila ng taong kinagagalitan, kaya na may nadamay lamang sila. Matapos naman yung marinig ni Ibano, doon na niya tuluyang naunawaan ang mga nangyari. Napag-isip-isip din niya na baka kaya lang naman sila sinunod ng mga nilalang na yon ay dahil sa pakay din ng mga ito ang bunso nila. Nang makalayo na sila sa baryo, doon bumungad sa kanila ang napakadilim na paligid. Sinubukan nilang libutin ang lugar na yon pero sa kasamaang palad wala silang nasilayan doong kahit anong demonyo. Sa pagdating ng puntong wala na silang mga lakas para magpatuloy, nagdesisyon silang magpahinga ng bahagya habang pinag-iisipan ang mga susunod nilang gagawin. Pasensya ka na, Ibano, pero malabo nating mahanap sila sa lugar na ito. Hindi gumagawa ng pugad ang mga aswang malapit sa baryo ng mga tao. Umiiwas sila sa mga ganitong lugar nang sa gayoy maging matiwasay ang kanilang pamumuhay. Kung hangad mo talagang mahanap ang kapatid mo, iwasan mong umasa na buhay pa natin siyang makikita. Paalala lang, iho, ang kapatid mong naroon sa bahay niyo, hindi yun ang totoo. Sa oras na mamatay yun, ibig sabihin nun patay na din ang totoo mong kapatid. Pagtatapat ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang nanlulumo ang kanyang mga mata. Lumipas ang gabing yon, bigo talaga nilang matunton ang pugad ng mga aswang. Kung kani-kanino na din siya nagbayad noon pero wala pa ring nakapagturo. Pagkaraan ng 3 araw, paggising nila ng umaga, nadatnan nila ang kanyang kapatid na wala ng buhay. Bumubula na ang bunganga nito at unti-unti nang naninigas ang buo nitong katawan. Hindi na rin nila nasilayan ang lalaking kanyang inutusan na para bang wala na yung balak na magpakita sa kanilang baryo. Ayon kay Ibano, ang pagkamatay ng kanyang kapatid ay parehas na parehas sa pagkamatay ng padre de pamilya ng kanilang kaaway. Dahil sa pareho sila noong nawalan, kaya na may minabuti nilang wag nang magsisihan. Akala ni Ibano madali niyang mapapatawad ang kanyang sarili. Sa loob ng ilang buwan, paulit-ulit siyang binibisita ng bangungot.
Dahil dito, nagdesisyon na siyang magpakalayo-layo sa kanilang lugar para makalimutan na ang mga nangyari. Tumungo siya ng Maynila sa paniniwalang doon na magbabago ng husto ang kanyang buhay. Lumipas pa ang mga taon dahil sa kanyang sipag at diskarte, nakapagpundar siya roon ng panibagong negosyo. Unti-unti na din siyang nakalasap ng karangyaan, subalit hindi niya pa rin kinalimutan ang kanyang pinagmulan. Pero alam niyo ba, kahit nagkaroon na ng 4 na anak si Ibano, kargo de konsensya niya pa rin ang pagkamatay ng kapatid niya dahil lamang sa kanyang naging pasya na bunga ng galit at nataon pa ito sa tradisyon ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Magandang sample to na huwag tayo basta-basta magpapadalo sa nararamdaman ng bugso ng ating damdamin. Lalo na kapag galit tayo, especially sa mga partner natin kapag medyo nakakaramdam tayo siguro ng selos o inis, hindi natin naiiwasan na magsabi ng masasakit na salita. Tulad na ito kay Ibano, sa sobrang paspas niyang magdesisyon, kasi nga nakaprogram sa utak niya, nakaaway niya yung isa niyang kamag-anak na hindi pala. Well, wala rin namang kasalanan si Ibano kasi nga nataon sila sa tradisyon ng aswang eh. Ginagawa pala ng mga aswang yon para makakuha sila ng mapapangasawa. 'Di ba? Sobrang angas nun. Kaso nga lang hindi natin alam tsaka hindi nabanggit kung anong lahi ito eh. Kasi sa dinami-rami ng kwento ko, ngayon ko lang narinig yung ganitong klaseng tradisyon ng mga aswang na kailangan nilang magtagisan para malaman nila kung sino yung magiging ina ng magiging anak nila. So, bagong kaalaman na naman to, tsaka bagong lahi. Kaso nga lang, hindi nabanggit. Or di rin tayo sigurado kung bagong lahi to. Kasi nga, wala naman nabanggit eh, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.